guys! Welcome back to my channel. Are you listening? Damn. Yeah. As you can see, ako po ay nagme-makeup na kasi for today's video, I will be walking my dogs na naka-makeup tsaka naka-gown. Hindi ko alam kung matutuwa yung mga tao sa labas. Actually, it's... What time is it now? It's just... Oh, ayan. 4:30 in the afternoon. Kasi, kanina, mga after lunch, sobrang init pa talaga. So, I decided to sleep na muna para pagkatapos kong mag-makeup, hindi na masyado mainit sa labas. Natagalan, nag-isip. So ayun, pagkatapos kong mag-makeup, paglabas natin, hindi na ganun kainit. Tsaka, timing yon, maraming tao sa ganitong oras. Kasi hindi na mainit eh. Aray! Aray! Tanga-tanga. So, yung mga aso ko, actually, dalawa lang naman sila. Yung isa, si Santiago. He's my favorite. Char. Wala akong, medyo may favoritism lang ako. Pero, love ko silang pareho. Si Santiago, or I call him most of the time Santi, yung nickname niya, woolly na husky. Ever since kasi, gustong-gusto kong magka-husky. Ayun. Niregaluhan ako ni mommy tsaka ni daddy ng husky. Tapos, yung isa naman, si Rosemary. O, diba? Social. Alam niyo kung sino nagpangalan nun? Yung mommy ko. Maarte yan sa names eh. Naalala ko nga yung ano nga tawag dun? Yung hamsters namin, pinangalanan niyang Fabio, tsaka Lupita. O, diba ang social? Parang mayaman lang. So, ayun nga. Si Rosemary, iba-iba ng topic. So, ayun nga. Si Rosemary, Shih Tzu yun. Liver line. Liver line yun. Sa ngayon, medyo hindi siya maganda. Kasi naman, nung before pa ng quarantine, ng community quarantine dito, medyo hindi ko sila naaasikaso ng maayos. Pati yung isang dog ko, na si Santiago. Kasi, medyo busy talaga sa studio, sa work, tsaka sa school. So, maaga kaming umaalis, tapos gabi na kami bumabalik, umuwi. So, parang hindi talaga ako nakakapagbigay ng time sa kanila. So, medyo thankful na din ako na medyo thankful na din ako na meron tayong community quarantine. Kasi at least nagka-time ako sa sarili ko, sa mga aso ko, saka sa family ko din. 1 hour later. So, ayun po, naputol po yung video natin kasi nag-overheat na yung cellphone ko. Kasi yung tagal ko naman dito. So, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Bibilisan ko na to kasi I'm so excited to do the challenge. And I'll update you guys. Tanya, tame it, baby. Hey, hey, hey. Tiny. Join her. Ain't nobody but Okay na? Let's do this. I'm going to make bihis. And abangan nyo na lang. Mwah.
be scared, don't you worry. Baba na tayo. I don't wanna wait for nobody. I just wanna dance with you, mommy. I'm ready! How do I look? Ano pong masasabi ninyo sa akin? Ayaw mag-contribute. Maganda ba? Nangiyak ka. Okay, so ngayon, sasamahan mo ako. Lalabas tayo. We're going to walk the dogs. And you're going to take video of me. So now, nahanap ko yung susi. Pao ang key sa dogs. I'm ready! So ito po, yung asong kong to. Rosie, no! Do you want to guess kung ano po yung breed ng aso kong to? Ito po yung Shih Tzu namin. Hindi ma-achieve yung pagka-Shih Tzu niya. A few moments later. Okay na. So, ito po yung aso ko. Now, ito po siya ngayon. Shaved legs. Ganun yung peg. Sana yung susi? Si Rosie! Si Rosie! Si Rosie! Si Rosie! Let's go, Ara. Bastos tong asong to. Nalala. Ay! Say hi to my vlog! Sound kakai babe, kakai babe, kakai babe, kakai babe. Agay. Ang daming aso. No! Ang hirap pala, no? Ang hirap pala maging sosyal. Sila. Ayun. Proof lang po na talagang nag-walk ako ng dogs. Let's go! Confidence level 100. Maraming nanonood sa akin. Hindi kayo mabigat ah. Yan. Tara, say hi po! Husky. Husky. Woolly. Shih Tzu po yan, Shih Tzu. Say hi po! Hi! Hi to my vlog. Challenge lang po. Pearl Vlogs po. Subscribe na po kayo. Antayin ko yan. Thank you! Ala! Napapatakot ang daming aso. No! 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 Let's go! Let's go! Kasi hindi ko na kaya, natatakot na. Tara, magsiuwian na. Kung nakikita niyo po, ito po yung resulta. Ah! Balik! Balik! Go! Let's go!
Ang ganda ko pa naman. Hindi ako nakapagrampa ng maayos. So, we're home. Hindi ko na kaya. Ang bigat ng aso ko. Tsaka, ang daming aso. Promise. Tsaka ito yung resulta. Parang namaga yung kamay ko sa ng chain niya. Sobrang bigat, promise. Tapos ang hirap pa kasi naka-heels ako. Pero, nagawa ko yung challenge. Pao, please. So, we're done. I enjoyed doing this video, doing this challenge with you guys. At ngayon, magbibihis na ako. Ang dilim. Wait. So, that's it for today, guys. Sorry, hindi na ako nakapaglibot ng matagal kasi marami na talagang aso. Tsaka, natatakot ako. Makabuling kami ng aso. Naka-heels pa din naman ako. Walang mag-rescue sa akin dun sa daan. And daming aso sobra dito sa aming subdivision. As in, maraming aso talaga. So, hindi talaga makokontrol namin yung dogs namin. Kasi, syempre, you know naman, dogs. Tsaka nakakatakot, baka may mga rabies yun, tsaka makagat kami. So, before I formally end this video, I would like to remind everybody to stay safe, stay healthy, eat healthy, stay clean. Wash your hands often. Maligo kayo. Please, maligo kayo. Huwag kayong tinatamad. Okay? And, this is the time that you take care of yourselves. Yan. Mag-skincare kayo. Ngayon na nasa bahay lang kayo. 'Di ba? This is a time to reflect. Don't forget to pray, guys. Don't forget na si Lord nandyan lang, pinapanood tayo. He's always guiding us. He's always protecting us. Don't forget that. And I would like to say thank you to all the frontliners out there. You did such a great job. Just remember to keep yourselves healthy also. And that even though meron kayong mga inaalaga ang mga pasyente at saka kung ano man dyan, lahat kayong mga frontliners, saludo po ako sa inyo. Stay healthy din po. Tsaka yun. Thank you po. So that's all, my friends, my enemies. I love you all so much. As far as I can remember, wala naman po akong enemy, pero thank you all so much. Thank you for watching this video. So, yun nga po. Thank you. Tsaka, I hope to see you in my next vlog. Don't forget to click the subscribe button. I love you all. Ciao. Mwah.